mga mamashis out there! Ayan, and for today's vlog, narito na ang isa sa mga pinaka-slang, pinaka-sosyal. Wala iba kundi si Bakang! Yes! Ayan. Naku po, abangan nyo talaga yung ginawa niya sa akin. Pero bago yan, narito muna yung aking pambungad na paghihiganti kay Bakang. Ayun na ba yan? Hindi pa totoo, Okay. hindi pa sagad to, sinasabi ko sa iyo. Para makapaganda naman ako. Hindi, ayan, for today's vlog, kasi ikaw yung mga pinaka-slang when it comes to, sa mga pananalita, ayan. Yung iba kasi baka nami-misinterpret nila, bakit gano'n ka, baka akala nila is nag-inarte ka lang or what. Actually, matagal na, di ba? Na nag-inarte? Sa examiner. Hindi, na gano'n talaga siya, yung mga accents niya. For today's challenge, meron tayong challenge para kay Bakang. Ito ang aking tinatawag na pilipit. Ayan. Pilipit yung mga parang inikot. Di lang pilipit. So, meron tayong mga tongue twisters. So, meron tayong Tagalog, English, at I think Bisaya ito. Oo, na inihanda para sa'yo. So, kailangan mo lamang siyang i-pronounce. So, challenge talaga ako dyan. I-pronounce ng 5 times na dire-diretso. Oo. At sa bawat correct na tongue twister na masasabi mo, meron kang 1,000 pesos! Yes! Ayan. Pero I think mas masaya kapag kasali. Oh, Tongue twister. palaro ko to. Ba't ikaw nagdidesisyon? Hindi, kasi alam ko may mag-comment. Sana sumali ka na rin, Ma'am Shiji. Kasi yung dila sa akin, minsan ganon. Pilipit. Minsan din naman, sobrang ganon. Yung Tagalog dyan. Maikse. Maikse. Maliit. So, mas maya kung kasama ka sa tongue twist. Alam mo, mahaba to kung hindi lang ako natakot eh. Kaya ko ipakita yung haba nito kanina. Manda ka na talaga. Abangan niyo po talaga sa vlog niya, ha? Yung ginawa niya sa akin. Okay, simulan na natin ang pilipitan ng dila. Okay, unahin natin sa Tagalog. So ito, ang color sa purol ni Dolor de Color. Okay, ang color sa purol ni Dolor de Color. Okay, hayaan ko mabasa mo. Tapos, sasabihin mo siya ng 3 times na lang. Sige. Okay. 3 times sa dire-diretso. Ang color sa purol Di color na lang siya. ni Dolor Ang de color sa purol ni Dolor de Color. Okay, 3 times. Ready? Go! O di, pag nakuha ko siya ng kompleto, 1,000 pesos. May 1,000 pesos ka. Ngayon pa nagkamali ka, ikaw ang bibigay sa akin ng 1,000 Alam ko magkakamali ako lahat eh. O, 1 peso. Kaya ko. 1,000, ready? Ang color sa purol. Okay. Color sa purol ni Dolor de Color. So ano to ha? Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so 6 to. Ready? Wait muna, pating kung may 1,000. Hello? Can I have my bag, please? Patingin kasi baka mali natin matsambahan ko. Oo. Can I have my bag? Ito naman. Masyado mo akong hinahanap. Kasi si Mama kasi andyan sa gilid. Naghihintay si Mother. So kapag nanalo ka 1,000, si 1,000 mo. Wala 1,000. 20 lang. 20 lang kung Ma'am si G, kaloka ka. Kaya nga diba, gagalingan ko to para... Ayan. So kailangan ma-perfect mo siya ha, ma-perfect mo. Okay, para may 1,000. Pero pag di mo na perfect, ako may 1,000 sa'yo. Handa ka na. Okay, ang una, ang color sa purol ni Dolor de Color. 3 times, dire-diretso. Go! Ang color sa purol ni Dolor de... May chance ba? May chance! Sige, okay lang. Meron ka 3 chance din. Okay, ready? Go! Ang color sa purol ni Dolor de Color. Last chance! Okay, last chance! Ang beses na Color siguro. sa purol ni Dolor de Color. Hindi, dapat 3 Ang times. color sa purol ni Dolor. Hindi, dandahan na lang. Basta dire-diretso. Hindi pwedeng dahan-dahan. Kaya nga mabilis tongue talaga. twister. Sige, ikaw muna. Last chance. Okay. Para sa ang color sa purol ni Dolor de Color. Go. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ano? Purol de Color. Hindi mo narinig. Parang nanalo ako doon. Diba? Dire-diretso. Tama ba siya? Tama. Pero dapat dire-diretso. 1,000. Dapat dire-diretso yung 3. Last chance. Ang color sa purol ni Dolor de Color 3 beses. Go. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ha? De Color? Tsaka bakit mo tinatakpan yung bibig mo? Because of the color. Ang color sa purol ni Dolor ay de Color. Ayan.
Okay. So next tayo. So, palpak siya doon sa una. Ready? Second question, second sa Tagalog. Minikaniko, Moniko ang makina ng minika ni Pwede Moniko. ba hanggang sa makina na lang? Minikaniko ni Moniko. Ang hirap ang haba. Minikaniko ni Moniko. Minikaniko ni Moniko ang makina ng minika ni Monica. Kaya ko yan ko. Tongue twister number 2. Ready? Go. Minikaniko. Fast forward yon. Alam ko, fast forward. Fast forward, para ulit? Ano yun? Minikaniko ni Moniko. Minikaniko. Oh, ni Moniko ang makina. Minikaniko ni Monica. Oh. Oo. Fast forward. Last chance. Oh, kahit isang beses na lang, last chance. Kailangan buo, minikaniko ni Moniko ang makina ng minika ni Monica. Basahin mo muna kasi ano. Okay, go. Last chance, go. Minikaniko na... Ready. Minikaniko ready, dire-diretso, go. Monica. Una sa lahat, mandaraya, pangalawa, ang pangit ng mga diskarte mo ha. Last chance, dali. Go, minikaniko ni Moniko. Minikaniko. Minikaniko ni Moniko. Kanyang... Lalo na si Oyong. Pasmado talaga. Pasmado talaga. Okay, dumako tayo sa pangatlo. Tagalog pa rin ito. Isang Okay. English lang para hindi ka mahirap. Pinaputi ni Tipiterio ang pitong puting putong patong-patong. Okay, go. Basahin mo. Pinaputi ni Tipiterio ang pitong puting putong patong-patong. Ready? O, kahit basahin mo, okay lang. Oh. Dire-diretso. Go. Mabilisan. Oo, 3 beses dire-diretso. Ready? Go. Pinaputi ang sukang puti. Pinaputi suka. Wala suka dyan! Wala ba? Oh, pinaputi ni Tipiterio. Oh. Okay. Pinaputi ni Tipiterio ang pitong puti puto. Ano ba yan? Uy, ba't ang hirap? Oh. Last chance! Oh, kahit isang beses na lang. Oh, wag na wag 3 times. Oh. Gagawin ko pa rin yung discarding ko. Sige. Ano, bawal yung shortcut. Ano to? Wala shortcut. Fast forward yung Oh, shortcut. wala rin fast forward. Dapat mabasa lahat. Pinaputi ni Tipiterio ang pitong puting putong patong-patong. Okay, Go! pinaputi, pitong puting. Pitong puting. Doon ako sa gitna. Wala. Bagsak. Tignan natin yung English. Oh, isa lang tong English. Ang haba. Oh, siyempre mahaba rin. She sells She. Okay, she sells Dito si Shell, si Raulo ka. She sells seashells by Ang the takas mo si Carla, ewan ko bakit. Ang laki gabi. Pati sa hindi ko Oo, ah. She sells seashells By the seashore. The The shells. Ano ba yan? She sells or are na lang yan. Kahit dalawang stanza na. Oh, Okay, dali. The shells she sells are surely seashells. Okay, hanggang dito na sa second. She sells seashells by the seashore. The shells she sells are surely seashells. Okay, go. Ready? Go. She sells the shabu shells. Walang shabu yung shell. Walang shabu, sira ulo ka. Seashore pala yun. Seashore, hindi shabu. Sira ulo ka. Ulit. Second try. She sells. Okay, she sells seashells by the seashores. The she sells as a pearly shell. Wala pearly shells! Nabuwang na ba? Nabuwang na ba ang tanan? Last! Ayusin mo. Ready, go. She sells. Okay, she sells, pretty, okay, she sells seashells, the seashells, sure, seashells. Ay, ewan ko sa'yo, palpakan na naman. Palpakang English, palpakang Tignan Tagalog. na natin to. Subukan natin yung Bisaya. Okay, magaling ako sa Bisaya. Tignan natin kung babagay sa ito. May dalawang Bisaya. Oo. Gipaak. Tsaka, Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak.
Gipaak sa umaga. Ang pahak. Nga Nga pughak. pughak. Okay, ready? First chance. Okay. Go! Ano yan? Oh. Bawal mo na basahin kasi Bisaya ka na, no? Gipaak sa... Umagak ang pahak ng pughak. Okay, ready? Go! Gipaak sa umaga ang pughak. Ha? Ha? Hanada! Ano ba kasi yun? Gipaak sa Gipaak umagak sa umaga ang ang pahak pahak ng pughak. Eto ha, kasi Bisaya, so 3 beses na to dire-diretso. Ready? Go! Gipaak sa mga pakbukak. Ano pugak? Pugak. Nagawa niya, Hindi nagawa pugak. niya. Dapat 3 beses na Okay. dire-diretso. 2 beses na dire-diretso. Gipaak sa umagak ang pahak ng pughak. Go! Gipaak sa pughak. Gipaak sa umaga ang pahak ng pughak. Fast Oh, forward. pakita, parinig natin paano. Gipaak sa umaga ang pahak ng pughak. Siya yun. Kulangan ako, parang hindi siya masyadong bilis. So, dapat ganyan mo kasi pagsabi. Okay, ready? Gipaak sa umagak ang pahak ng pughak. Last chance, go! Gipaak sa magbukhak. Hindi ko ba nabanggit na? Wala, kulang. Ano to? Gipaak sa umagak pughak, walang ang pahak nga. Gipaak sa umaga. Dire-diretso, go! Gipaak sa umaga ang pakbukhak. Ha? Oh, Oh, diba? tatlo, diretso. Gipaak sa umaga ang pakbukhak, gipaak umaga. Oh, di ba nagawa ko ba? Dalawa lang. Oh, So, nag-loss ka doon. So, last chance for 1,000. okay. For Ma'am Oo. si Perla. Oo. Siya na lang dito. Siya na lang dito. Ang balay ni Libay Libat. Kaya ko yan. Ang balay Ang ni balay, Libay. okay na yan. 10 beses mo sasabihin. Oo. Ilan? Ilan nga? 3 beses. Kaya ko. Ang balay ni Libay Libat. Go. Ready? 3 beses. Dire-diretso. Go. Libat. Libat. Ang ba? Libat. Ano ba yung libat sa Tagalog? Duling. Oh, Bulag. duling. Bulag. Ang balay ni Libay. Ang balay. Balay ni Libay. Dire-diretso. 3 beses. Go. Ang balay ni Liray Libat. Sino si Naray? Libay! Ang tagal nila yung Yung teacher. Kapit bahay niyo pala yun. Ayusin mo, 3 beses. Ang balay ni Libay Libat. Go. Ang balay ni Libay Libat. Ang balay ni Libay Libat. Ang balay ni Libay Libat. Ano? Last. Bat. Ano? Ang balay, ano? Ang balay ni Libay Libat. Ano? Ang balay ni Balay Ang balay ni Libay Libat. Sorry, 1,000. Magbabayaran ng ng ilaw. Pero meron pa ako isa. Sige. Bibigyan kita ng chance. For 500 pesos, kasi medyo magaan na to. Sige. Mula yan kay mula yan kay Ate Anita. Pag nakuha mo to, bonus round to, bibigyan ka ng 500 si Ma'am Shi Perla. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka. Galingan mo. Go! Nakababag ka. Ha? Wait lang. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka. Nakakapagpagababag kapag ka. Pwede bang tandaan sabihin? Dandanin mo muna bago mabilis. Okay. Kaya nga tongue twister kasi mabilis. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka. Ready? Go! Nakapagpagabagabag kapag kinakabag ka. Gawa ko. Mali! Last. Nakakapagpagabagabag kapag kinakabag ka. Hindi ko ba nagawa? Last chance. Kapag hindi mo ito nagawa, papasuko ko kay Mama si Perla. Ready? Go! Nakapagpagabagabag kapag kinakabag ka. Wala talaga. Mama si Perla, halika ka. Halika, isa lang, dali mo. May bonus round tayo. Halika, dali. Game. Ma, for 500 pesos. Halika dito, ma. Game. For 500, ma. Pili ka anong gusto mong tongue twister. Ito, ang balay ni Libay Libat. Okay, 3 beses ma ha. 500.
Ready? Go! Timbalan, nilibay, libat, timbalan, nilibay, libat, timbalan, nilibay, libat. Yes! 500 pesos! Kaya isa ko rin. Buti pa yung nanay ni, si Ma'am si Perla, nagigit. Ang balay ni Libat, gawing 1,000. 3 beses. Ano ang balay? Lilibay, Libat. Balay. Ang balay ni Libat. Ang libat. Ewan ko sa'yo. Mo. Ayan, nanalo si Washi na 500 pesos! Ano ka dito? So may 500 siya. Contact mo ka muna kay Ate Anita. Si Ate Anita nagbigay ng premium mo kay Dano ba yan? Si Ate Anita. Thank you, Ate Anita. Thank you. Salamat. Ayan, so may banin mo. Dahil dyan, mamaya bibigyan natin siya, papapalit natin yan. Baga lahat, maraming salamat muna sa inyo lahat. Kahit, and of course, kay Bakang Yes, Vlog, thank you Ma'am Shoes. Gigi. Ayan, sobrang, Congratulations! Malapit na yung bahay mo. Oh, thank you sa lahat ng mga subscribers, followers, at sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan. At malapit ako yung makatulog dito. Yes, hopefully, ayan. Sana matapos na to. Lalo na magtatagulan. Kay Ma'am si Perla din, thank you. Kay Ma'am si Carla with a K. Yes. Ayan. Kay Claudine and kay Dong. Thank you guys. Ayan, nandun sila nagko-collab. And pa sa amin, napakagandang cameraman na wala pang ligo hanggang ngayon. Mela, Ma'am si Mela! Thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe this video, Ma'am si G. At sa aking Facebook page, Althea Bababoom. Bye! God bless Thank you. everyone! Bye. It's DJ.